Hello, hello, hello. Welcome to this Excel Basics tutorial in Tagalog. So, dito sa tutorial na to, pag-uusapan natin kung ano ang mga basic na kailangan nating matutunan sa paggamit ng Microsoft Excel. So, disclaimer lang, itong video na to is para sa mga beginners. Ito ay para sa mga level 0 or non-IT professionals. And pwede rin naman sa mga IT professionals na gustong mag-refresh ng kanilang skills with regards to Excel. So, sa mga expert na or mga intermediate users na Excel, abangan ninyo ang mga future videos ko for Excel tutorials, ang mga advanced and intermediate. So, for this tutorial, gagamitin kong Excel version is yung web app na application ng Microsoft na nasa website ng Microsoft. Since libre ito, so pwede yung mag-demo dito. And alam naman natin na ang Excel ay napakaraming version. So ang mga naabutan ko is 2008, 2010, 2013, 2016, then 2019. And then Office 365. So, ang mga ituturo ko naman dito or mostly naman ng functionality ng Excel is transferable sa iba't ibang version. So, yung mga mas bagong version is may mga features lang sila na bago na wala dun sa mga luma. Pero mostly available naman din. Ngayon, before tayo mag-start, tingnan muna natin kung ano ba ang ibang mga options natin. Sa tutorial, ang gagamitin natin itong blank na workbook. Pero may mga iba tayong options dito. So, tignan natin kung ano yung mga options na yun. So, eto, may mga template na siya na pwede mong gamitin na i-edit mo na lang. Like, for example, timesheet, weekly assignment, weekly list, then Gantt chart, and many more. So, sa mga paid version, mas marami pa to. Pero ito yung mga basic. Ito yung mga mostly na ginagamit na template. So, dito sa tutorial na to, gaya nga ng sabi ko, gagamitin natin yung blank workbook so that mas matuto tayo. Mas matutunan natin kung paano gamitin ang mga functionality ng Excel. Okay? So, dito tayo. So, tignan lang muna rin natin kung anong mga terminology na maaari natin gamitin going forward. So, and yung mga parts na nandito sa Microsoft Excel na application. So, etong part na to, File, Home, Insert, Draw, ang tawag dyan is Tab. So, pag kinlik mo yan, etong mga to, so pwede natin enlarge yan. Tawag dyan is Ribbon, itong buong to. Then, sa Ribbon, nakagroup yung mga pwede natin gamitin na features. So, ito, for sort and filter, yan, magkakasama siya, nakagroup siya. So, outline, group and ungroup. So, dito, clipboard, copy-paste, then font style, alignment, formatting, number, so things like that. Okay. So, etong part naman na ito yung tinatawag na, ito na yung pinaka-worksheet natin. So, nandito tayo sa sheet 1. Pwede kang mag-add ng another sheet. Then, sheet 2, sheet 3. Okay? So, eto, ang tawag dito is column. Tawag naman dito is row or record sometimes. Yun yung terminology dyan. So, ang tawag naman sa ganito, maririnig nyo rin to throughout the training or throughout our tutorial. Ito, range. So, dito muna tayo, cell. So, bawat isang ganyan, rectangle, ang tawag dyan is cell. So, ang address niyan or ang name ng bawat cell na yan is nandito naman siya. So, straightforward siya. So, for example, D4. So, etong cell na to is D4. Then, pagka nandito ka, G11, then A1. Okay. So,
Ayan, nagigets na naman kung ano yung pattern niya. So, 6, 7, yan, ganyan. So, pagka ganito naman, marami na siya. Ang tawag dyan is range. So, ang range niya, pagka ganyan, is A1 to D10. Okay. So, ayan. Ayan ang range. So, pagka ito naman, F11 to F20. So, kung isusulat mo siya, para siyang ganito. F11, then colon, F20. So, ganyan yan. So, delete na natin kasi hindi naman natin kailangan yan. So, basta yun yung, kung gagamitin mo siya in the future, yun yung reference niya. So, makikita natin in the future kung paano natin siya magagamit. Yung range, yung cell. Okay? So, paano tayo mag-navigate dito sa ating worksheet? Ito. We can use the arrow keys to move right, left, down, up. And also, marami pang ibang mga shortcut, keyboard shortcut na pwede natin gamitin. Pero medyo advanced na yan. Or, actually, beginner pa rin. Pero, yung video kasi na to is intended for level 0. So, next time siya i-discuss sa future video. So, abangan nyo na lang. So, pwede kang magsulat dito just by clicking on a particular cell. So, for example, gusto mo dito magsulat ng pangalan ng isang tao. Okay, 1. So, ayan. Pagka sinulat mo yan na ganyan, so, di ba, kinlik mo lang muna yung cell, pero pwede mo kasi siyang, pagka nandiyan ka kasi, nandiyan yung cursor mo, or yan yung activated na cell, pagka nagsulat ka na dyan, mabubura na siya lahat. Okay? So, ang pwede mong gawin dyan, kung gusto mo lang baguhin kung ano yung nakasulat, or dagdagan, baguhin yung isang letter, gano'n. Kailangan mong gawin is double-click, then saka mo makikita yung cursor, yun, yung nagbi-blink-blink na yun, na vertical line. So, yan. Saka mo siya dadagdagan. Gagawin mo siyang dyan instead of 1. Right? So, ayan. Pagka pinalitan mo siya, pagka nagsulat ka dyan, nag-type ka, na wala ka naman sa loob ng cell, mabubura yan lahat. So, okay. So, ngayon, ayan, may mga nasulat tayo. Kukuha muna ako ng mga data, na mga dummy data na pwede natin gamitin para ma-demo natin kung paano pa natin magagamit itong mga ibang functionality na to. Mga formatting functionality na available sa atin dito sa Excel. So, balik na lang ako pagka okay na, pagka nakakuha na ako ng mga sample data. Okay, so nakakuha na ako ng sample data. Pwede na natin magamit to sa ating demo and sa ating tutorial. Okay? So, pwede natin gawin, ito, na-discuss na natin na ito, part na to is mga column. So, pwede natin i-adjust yung column width. Ayan, nakikita niya naman yung value niya. Ayan, so 11. So, gusto natin makita natin lahat ng, so kasi pagka yan ganyan, hindi niya nailalabas lahat ng value pagka medyo maliit yung width niya. So, kailangan nating lakihan pa. So, ayan, pwede natin i-apurong yan ng ganyan. So, dito naman, sa ating rows, pwede rin natin taasan to. So, ayan, magiging malaki. Mas mataas siya. Matangkad siyang tingnan. So, shortcut, pwede tayong pumunta dito sa gitna ng dalawang rows. Then, i-double click lang natin to.
para i-fit niya kung ano lang yung kailangan niyang size para mapakita niya pa rin yung value or yung data at the same time fit lang siya. Wala siyang sobra. So, same with dito. Ayan, pagka dinouble click mo, nasa gitna ka ng dalawang column, so ma-adjust yung width niya, yung taba. Okay? So, ngayon, medyo other formatting na pwede natin gawin. Etong mga to, pwede natin, gusto natin kasi, di ba, parang nag-stand out siya. Kasi since siya yung, kumbaga, eto yung header. Di ba? Yun yung name ng mga fields. So, or header. So, ang pwede natin gawin is gawin natin siyang bold. Okay? So, i-highlight mo lang lahat ng cell na yon, lahat ng header, then i-click mo ito. Punta ka dito sa home, then yung font na grouping, makikita mo yung bold na function. So, ngayon, ayan, medyo lumaki siya. So, compare nyo dito, medyo nag-stand out na siya ngayon. Okay. So, marami pang pwedeng formatting na gawin dyan. So, eto, pwede mo din siyang i-italize, italic. So, pwede mo rin siyang i-underline. So, ayan, explore nyo na lang yan. So, pwede nyo siyang lagyan ng color. Mostly, ito yung mga ginagawa. So, ito yung mga available na color na pwede natin i-fill dyan. So, ayan. Okay. So, alisin na natin italic. Tsaka, okay. So, pwede natin i-adjust yung width niya ng, so, pindot ka lang dito sa table na to, kahit saan dyan. Then, Control A. Tapos, punta ka kahit saang gitna ng dalawang column sa loob ng table. So, double-click mo lang yun. So, ayan. Okay na yan. Ibig sabihin. So, parang nakikita na siya lahat. Dapat. Ano pa ba? So, eto, kanina, in-adjust ko lang to. Eto kasi date to, di ba? So, pwede mo siyang baguhin yung format niya. Kung pupunta ka dito. Ito yung mga format na pwede mong gamitin. Long date. So, currently, naka-short date siya. Pwede mong gawin siyang long date. Ayan. So, since nakaset ako into Philippines, so lumabas yung mga yung mga days sa Pilipinas. Okay, Lunes, Huwebes, yan, ganyan. Pero for me, hindi naman mas appropriate kung short date siya. Okay. So, balik lang natin yung video niya. Tapos, dito naman, so, eto, mostly mga text format siya. Okay. Okay. So, medyo mahaba na yung video natin. So, need na nating pagulin din. And, recap na tayo. So, una nating diniscuss kung ano nga ba yung mga template na pwede natin gamitin dito sa Excel. Then, ano yung mga section or yung mga parts ng Excel na ating ginagamit. Ito, yung mga tab, ribbon, grouping. Tapos, kung ano nga ba yung mga nandito sa worksheet, columns, row, records, cells, and range. Tapos, tinignan din natin kung ano yung, kung paano tayo magna-navigate throughout the worksheet. Then, nag-populate tayo ng using sample data para makapag-demo tayo ng formatting. And, ayun. So, in the future videos, ang mga gagawin natin or ang mga i-discuss natin is more on formula, function, then yung mga advanced tips and tricks using Microsoft Excel.
kung paano ba tayo magiging productive using Microsoft Excel, paano mapapabilis yung trabaho natin. So, thank you for watching my video. I hope nag-enjoy kayo. And please consider na mag-subscribe on my YouTube channel and sabay-sabay tayong matuto. So, see you on the next video. Bye!